Hey guys, my name is Sid and welcome back to my channel. At ayun na nga. Actually, nagpe-prepare ako ngayon kaya medyo wala pa tayong saplot. Ako ay nagpe-prepare para sa paglabas ko for today. Gamit ng kapatid yung aming car, so hindi ako makapag-drive for today. And this is the first time na mag-commute ako going somewhere. Kasi syempre, mas safe naman talaga yung dadalhin mo yung sarili mong car pag private car owner ka. Pero syempre, maganda naman dito sa ating place, dito sa Albay, yung ating mga jeepney drivers. Well, actually sa buong Philippines naman, yung ating jeepney drivers, meron na silang mga partitions. Social distancing is still talagang na-observe, and at the same time, talagang less and less ang magkakaroon ng chance of transmission of kung meron mang virus. Pero good to know kasi sobrang baba ng cases dito sa Albay. I'm really happy and nakaka-proud lang kasi disciplined yung mga tao. Plus, meron na din tayo mga vaccine tayo. I'm sure magbaback to normal na tayo. Kaya excited ako. Pero for now, syempre we will still observe proper social distancing and at the same time, pagmamask and face shield tayo for our protection na din. Ano bang gagawin ko? I'm actually going out kasi gusto kong bumili ng mga ukay. Kasi una na-miss ko na talagang mag-ukay. Usually talaga nag-uukay ako sa Nagassi, sa second floor ng City Market since medyo malayo-layo. Yung nearest dito is sa Tabaco. Sabi ni Mama, meron daw na 1 lane of ukayan dito. So, puntahan natin yon. I-raid natin yung mga ukayan na yan. If you are like me na mahilig din sa ukay for a very good and affordable price, minsan nakakakuha ka talaga ng rare gems doon sa ukay kasi minsan nakakakita ka ng mga branded, minsan Gucci, minsan mga Givenchy. Oh, arte! Nakakaroon ka ng chance to get these items for a very, very low cost. Plus, itong nagugustuhan ko kasi pa nag-uukay, very unique ang iyong magiging damit. If you agree, comment it down below. I-comment down below mo na hashtag Ukay-Ukay person here. O, diba? So with that, samahan nyo ako as I prepare and as we go to our Ukay-Ukay journey. Let's wear green para hindi tayo mawala. Bango? Today, magka-contact lenses tayo. And of course, ang next nating ilalagay is our sunscreen. Itong gamit kong sunscreen, Nivea. Maganda siya kasi 0% feeling sticky. 50 plus ang SPF niya. Kaya maganda siya in protecting yourself from the harmful rays of the sun. Next, maglalagay din tayo ng lip balm. At maglagay na din tayo ng cheek tint at lip tint. And last but not the least, nakita tayo na. Ito, matagal ko na itong ginagamit. Play-Doh by Bench. Ayan. Hindi pa. Koreana ka, girl. Opa! Tapos mask lang naman. Also, pabango, Chanel. Pa-arte. Konti lang kasi mahal. Ito yung gagamitin nating bag. Ayan. So, tayo ng sapatos sa labas. So, ito na yung aking test. Wala naman nangyari. So, magmamask tayo. And face shield. Let's go. And audit check tayo. May napansin ko, puro pala Adidas yung suot ko today, ah. Yung suot ko din eh. Adidas. Sponsored, charot, hindi. Bye! Ang init. Ang first agenda ko for today, mag-withdraw pala muna tayo. Kasi wala pa tayong perang bit-bit. Ang pogi ko naman pag naka-mask. Ano pag walang mask? Tingnan natin. Tsaka pa din. Pero wag kayo. Pogi ako sa mata ni Mama. See you later. Thank you. Tabaco. Ayan na si aircon jeepney tayo today. Matay. Aircon jeepney. Eh, nakababa na tayo. We're here na. Kinukuha na ako ni Lord. Sobrang liwanag. Natuwa ako dun sa community
commute natin kasi hindi siya mainit kasi aircon. O di ba taray? For only 11 pesos. So let the adventure begin. Char! Welcome to Tabaco City Market. Para silang SM dito. We got it all for you. Char! Andito din pala yung ating Tabaco City Municipal Building. Ayan. Sobrang laki. Ayan, may ukayan dito. Parang ng music. Ayun, sayang wala sila. Wala daw silang polo. Puro lang pambabae. Let's see. Ayun, may ukayan na naman. Gusto ko to. Kita mo yan. Kasi hindi ko naman nagagamit. Tsura ko ngayon. Init na guys. Hindi ko siya magagamit. And hindi ko siya kailangan. So far, sa paghanap natin, 0 pa din. Hello po. This is nice. Sandaan to, di ba? 100 nga. Parang DIY. Fitting room natin. Maganda siya. It's only for 100 pesos. Oh my gosh. It's something. But it's made for you. Oh, diba? For only 100 pesos. Mali mo makahanap pa tayo ng iba pang damit. Ang ganda din na to, this is cute. Sa pants naman, sayang walang iba, Good deal na itong nakuha natin. Ito na muna. Meron na tayo damit. Kaso, wala pa tayong pants naman. Meron pa dito, guys. For only 50 pesos. Saan ang pants niyo, boy? May kapong panlalaki. Wala. Mission failed na naman tayo, guys. Wala daw silang panglalaki. Pero, we won't give up. Kasi the key to success, charot, the key to the magandang damit is patience talaga. So far, happy naman ako dito sa binili ko. Ay, eto! Dito tayo pa. Puro pang girl. You got like, wala. Ayun, pero dito kay Balins, Ukay-Ukay. Hello po. May pants po kayong malalaki? Hindi wala po pero. Kapag mga papayat to, discriminating naman. Charot. Sayang. Mag-skirt ka lang kaya ako. Mission failed na naman tayo. Wala na naman. Puro pang babae. Pero hindi tayo susuko. Ano pa tayo? Meron pa yan. Nakalagay doon, di ko alam kung ukay yun or mga damit lang na nilabha. Baka magtanong ako mali. Ito nakakahiya. Nakakagutom. Din to, exercise. So taray, di ba? Ginawa pang exercise yung pag-uukay. So pag-uukay, nakatipid ka na. Nakapayat pa. Ayun. Sana this is it. Wow. Okay. Ano size nito? 30! Oh, di ba? It's quite nice. Ate, how much dito? 360 po. Anong bawas? 350 po. Lower. So apparently, malaki-laki na yung size natin. Hindi natin sure kung kasha. Saan ang fitting room nito? Pwede yung pa-fit. So let's try this. We found our pants. Oh, unique lang. Kasi dito sa akin kasha. Medium. This is nice. Pero di sa akin kasha. So ang solution, magpapayat. Diba? Thank you. Ang talo na 350. 50. Thank you po. So tapos na tayo sa pants. Pero gusto ko pang mag-ukay. Bakit ba? Malay mo, may magaganda pang mga keme. Another ukayan. Ayan, very good. Nice. Ah, ganda na ito. Ano dito ate? Ito. 140. Ay, gusto ko din ito. Nag-shopping na talaga, kapagod, pero masaya naman. Kaya natin ito na naman. Saan ate?
Sashi? Walang eat dito. He or she lang. Charot. Usual sa mga ukayan, no? Parang ang sketchy, no? Fitting room. Ito guys, maganda. Maganda. Diba? Parang ka nag-work sa Shangri-La Hotel. Plate dito. Hi, my name is Sid. Pero ang ganda. Wala niyo ako magkano? 140. O, diba? 140 lang. Thank you po. Ayan. Yay! May isa pa akong pupuntahan na alam ko dito na maganda mag-ukay. Pero shucks, nagugutom na ako. Dating school ko, high school, dyan po namulat yung aking mga mata. Tabaco Paging School, yung school ko. Elementary and high school. 4 for 100. May long sleeves po kayo? Wala na. Epic fail ulit. Wala na naman. Alam mo, na-realize ko, today is Tuesday and hindi pa ngayon bukasan kasi ng mga ukay. Kaya wala talagang maganda kasi napilian na. Sayang, pero push lang. G, let's go! Sana bukas pa yung aking pinupuntahan. Yung binibilan ko ng mga accessories. Try natin. Oh. Hello. Masyado malaki. Fail. Hindi yun. Alright. Kain na muna tayo. Gutom na ako. Punta tayo ng street food. Let's go! Parang masarap dun. Maraming tao. Ate, may nakaupo ba dito? Wala po. Sir, sarapin na, sir. Special po. Special. Sana all special. Ay, sorry. Malagay din ako yun na maanghang. Thank you. Ay, tapos tayo. Let's eat. Sarap. Sarap. 53 pesos lang. Fairness. Thank you. Nagets ko na kung bakit madaming tao. Kasi masarap. Manghang po. Yes, please. Salamat po. Tadakimasu. Ate, isang ano, buko pandan na lang. How much? 10 po. 10. Okay. Nauhawa ko. Ayun. Okay, thank you. We don't have any chairs and tables here. So, muna lang tayo sa sidewalk. Another one. Chicken skin naman. Pero naman natin hawakan. Oh my God. Masarap. So ngayon mag-aantay na tayo ng jeep. Nakasakay na. Sa Isidro. Saan po? Sa Isidro. Lapit na tayo sa bahay. Hi! Hi! Mapagupit kami ng ano, Ng- kuko ng baby doll. I'm home. Yan, so tapos na tayo mag-ukay. And dyan po nagtatapos yung ating vlog for today. Medyo mahaba yung vlog natin. Hindi lang siya naging ukay-ukay vlog. Naging pa siyang mukbang na naman. Thank you so much for joining me. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do like, share, comment, and please do not forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa future vlogs and future uploads. And with that, see you on my next vlog. Bye!